pinakain namin ng dog food. Ito na yung sinabi ko na puppy na may treatment ngayon dahil yan, nagbubunot ang kanyang balahibo. Ito yung binili kong kanyang pagkain. Tapos, ngayon ay painumin natin siya ng gamot. Uy, ito yung gamot ni Titan guys. Binili natin kahit mahal. Ang mahal nito ha. Look at this. NexGard ang pangalan. NexGard, ito ay chewable tablets. 11 milligrams for dogs. Ayan. Pero sa tingin ko, kalahati lang nito ang ibibigay ko. Hindi nga sana ako bigyan dahil maliit pa nga si Titan. Pero ang sabi kasi, at least 2 kilos daw yung mag-take nito. 2 kilos ang weight niya, ng body niya, para makatake ng isa. So, what will I do? Kung pwede itong hatiin, ewan ko, basta gusto kasi namin, sa kagustuhan na gumaling siya, ay bumili talaga ako nito. Ito ay 650 ang isa? 650 or 680. Basta ganong mga presyo, wala naman akong resibong natanggap kasi kagabi, nagmamadali ako. Basta mga ganon, ito, read the package leaflet before use. Asan dito ang leaflet? Wala naman. Wala dito yung leaflet. Akala ko may indication dito. Hindi niya binigay. Nung nakita ko kasi ito kagabi, wala naman talagang leaflet. Pero ito ay talagang gamot. Sa bagay, na-videohan ko naman nung ibinigay niya ito. Afoxolaner. Sino pong mga expert yan about this ay paki-advise kung ito ba ay tama na para dun sa pangangati at pagkakalbo ng aso namin na may sugat-sugat ang, hindi naman sugat-sugat, really sugat. Yung parang nagkaroon siya ng, yung pagkakamot siguro ay nagkaroon ng rashes, tapos naging sugat. Tapos ito yung pangalawa. Ito naman ay almost 300 ang price. Ito ay omega fatty acids plus vitamins plus mineral. Ito yun. Coachine. Ito yung magpapa-revive ng kanyang fur. Kasi nakakalbo siya para maiwasan makalbo at para maging healthy ang kanyang fur. Para siya, bumalik sa dating anyo. It contains omega fatty acids, ayan vitamins and minerals. Ito yung vitamins ni asan ka na, Titan? Halika. Let us give Titan this one. Baka sakaling gumaling siya. Tapos kahapon kagabi, ginabi kami ng paghanap ng gamot. Ginabi kami dahil gabi na nga kami galing sa ICM. Dumaan pa kami ng mga gasoline station para sa kerosene gas na ihalo ko sana sa coconut oil dahil yun ang ginagamit naming gamot noong bata pa ako, natandaan ko. Ang lola ko or basta ang family ko ay kapag may problem mga dogs namin, ang ginagamit. Kaya itry ko rin yun. Lahat na nang pwedeng gawin para maging healthy lang si Titan. Okay, let's do this. Ayan. Binuksan ko na yung tablet niya. Ayan, dito siya nakalagay kanina guys yan. Para siyang yung yung treat para sa puppy. Ayan ilagay mo na puppy. Kinain niya? Kain naman niya. Kinain niya? Hindi pala mahirap. Ay, gusto niya. Hindi naman niya nilulunok. Ayaw niya? Ay, naku naman, Titan. Ouch! Ouch! Lununukin mo ha? Nalunok na. Nalunok ba? Nalunok na. Tapos na. Are you sure? Sige, hintayin natin. Nalunok niya si Titan? Okay ka na? Ay, maliligo ka na. Tingnan nyo siya, nakakalbuo. Yan ang sinasabi ko din. Yung skin niya is like this. Parang meron siyang mga, hindi naman kuto. Mga kati-kati. Tapos dito, talagang nalapnos. Na nakalbo.
Tingnan nyo yan, oh. Pero ito, lagi kong ginagamot. Awa naman ng Diyos. Awa naman ng Diyos. Ano na? Naayos-ayos na. Hindi na siya yung nagdudugo. Panatag naman ang loob niya. Naayos na! Naayos na yung sugat niya dito, nawala na. Hindi na siya nagbabasa. Ay, salamat. Gumagaling ka na. Ano doon sa dagat yata? Na. Gumagaling na. Hindi, binigyan ko siya antibiotic eh. 3 times. O, hindi na siya masyadong yung nagkakamot lagi-lagi. All the time nagkakamot. Ngayon hindi na. See that? Ngayon totally gagaling ka na. Nakainom ka pati ng gamot. At ang mahal ng gamot mo. My God, tama na ha. Para gumaling ka na ha. Biro mo yung 600 plus yung kanyang ano, yung ininom niya ngayon. Isa lang na tablet. Malapos na rin yung balay-balay. Ano kaya? Malapos oh. Gupitin ko to. Nakakaawa. Gupitin natin. Gupitan natin. Ito, banda rito. Ayun, Pwede. parang nalapos na rin banda rito. Okay. Tanggalan konti para sa ganun eh. Maayos naman yung balahibo niya. Titan. Titan. Very good boy. Bakit ko laging pinagkakamalan itong na babae? Ano lagi mabalaybo kasi mabalaybo. Ito may tumigas na yung mag-ipin. Dapat tanggalin nila. Tumigas na. Tumigas yung parang may dumikit lagi na ano. Yung gamot siguro. Parang kula. Yung gamot Kailangan niya. talaga tanggalin talaga pala. Teka lang, Titan. Dito na nanood pala yung ano Teka niya. lang, Titan. Wait lang. Hello, Titan. Titan. See? Nagugwapo ka na dito. Wala naman siyang pakiramdam na masama ngayon sa nakikita ko. Hindi naman siya yung itchy-itchy na nakatulad nung bagong dating siya, no? Na bago na si Titan. Lumakas na siya. Titan. Yung ganyan ba? Na kapag tumingin ay parang tao. Titan. Look at me, Titan. Look at me, Titan. Ay, tatapon na yung balay-bo niya. Kinalbo ka na nila. Wait lang, Titan. Wait lang. Very good, Titan. Very good si Titan. Hindi ko yata yung amoy niya dito sa ano kasi Very good si Titan. Mamaya shampooin ko siya. Sa balay-bo niya. Magsishampoo na yan mamaya. Yung amoy pa lang. No? Kasi matigas. Wow. Diyan dumikit. Dito dumikit yung amoy niya pala. Dikit-dikit ka, no? Ayan, maging healthy na si Titan. Tanggalin na lang yung balahibong nagdikit-dikit na marumi. Yan pala ang mabaho. Yan ang mabaho. Nag-remain yung ano niya dyan. That is why itchy-itchy siya. That's why. Then naka-uy. Very relax na siya. Baba na yung gulo niya. Pagod ka na. Nangalay ka, no? Nagagandahan ako masyado dyan sa mata niya. Parang mata ng tao. Yan ang kamatay niya. Oh? Ganda ng mata mo, Titan. Ayan. See? Buti nga, napunta ka ditong marunong magmahal, no? Marunong mag-care, no? Anong sasabihin mo? Thank you. Thank you po. Uy. Beautiful eyes. Naku, relax na relax. Nawala na yung amoy niya. Ito dito palang amoy niya. Ayan, natanggal na. Ang mabahong papi ay gumanda na. Yan, si Titan. Ang mabahong papi ay pumogi na pala. Lagi ko sinasabing babae.
natin ang paraan na lumakas. Maging maganda. Oh, anong nangyari? What? Alam niya, nilapitan na siya. Bakit alam niya? Alam niyang may nagke-care sa kanya. Very good. Diyan pala sa balahibo mo yung amoy na yan. Eh, kaya lang kami nagkapanahon sa iyo, Titan, Sunday. Wala kaming trabaho. Dikit yung balahibo Kaya niya. pasalamat ka. Kabuhol-buhol. Kagabi, kahit na pagod kami, naghanap kami ng gamot mo. Ayan, nakumpleto ng gamot mo. At may vitamins ka pa. Pero nakabili akong tiki-tiki. Paano yan? Magkahalo-halo ng vitamins. Ito na munang binigay ng veterinarian. Ito. Try natin to. Try natin to. Nagpatibukol oh. Hmm. Ngayon, paano kukuha yung skin ba? Hinay, baka masaktan na. Kaya ngayon, kaya lang pahiwalay-walay. Nakingkin na siya oh. Kinky, nagdikit-dikit. Tapos dyan na yun, nandyan na yung parting ano bita. Dahan-dahan daw. Yan, bitin. Parang Bob Marley na. Parang Bob Marley. Bob Marley dog ito. Jamaican dog. Ano kayang lahi nito? Hindi ko pa alam kung anong lahi. Anong lahi ka ba? Buti ka kaya niya. Sana sumagot ka. Jamaican dog. Anong lahi ka? Para niya naintindihan. Anong lahi ka ba? Sagot ka nga. Anong lahi ka? Relax na relax. Hello. Pakita mo nga beautiful eyes. Beautiful ang eyes niyan. Walang namamahuli ito yung mga nagtibukol. Yan pala, magmalinis na siya. Nalinis na dahil wala na Tapos yan. pag tubo ng buhok niya, pantay-pantay na lahat. Kasi mawala na itong nagtibukol na ito na parang taba bitaw. Nagtibukol dyan sa ano yun. Yan pala nangangamoy. Tagal na siyang naka-stack dun Ito sa kanal ilang sabon mo ito walang ano dahil hindi matanggal dahil ano na. Sa tingin mo kaya, ilang kayang baka may weeks na siya na nandun na nag-iisa sa kalsada no? Magaling yung skin magaling yung skin masugat. Ano Marco no? Sa tingin mo mga ilang weeks na kaya siya dun sa kalsada? 7 months. 7 weeks maybe. Or 8. Ilang buwan na kaya itong papi na ito? Papi naman ito. Papi pa nga eh. Papi pa ba ito? O matanda na siya? Papi pa oy? Papi. Tingnan mo naman ang paa niya oh. Papi pa oh. Palit-lit oh. Sino yung salamin ko niya? Hindi ko baka mano ko yung skin niya. Ang sarap niya. Ano ko yung skin ba? Saan ba nilagay? Hinihipo ko na lang yung mano yung skin niya. Masugat ba? Muna natin ito na paano eh. Kaya siya nagkakaano dahil hindi naalis ng mga tibukol dito sa likod niya. Kaya malaman yung skin na masakit. May mga balakubak oh. Diyos ko. Ito mabaho pala. Itong tumikit dito siya. Ano niya? Ito. Ay, hirap ng gupitin pati. Matigas na. Parang taba na tumigas dyan, bitaw. Ano kaya yan dumikit dyan? Putik. Putik yan. Putik na. Putik na may taba rin, may amoy eh. Ito nangangamoy pala. Yan. Pero sabi ko, bakit hindi tatanggal yung ano? Dyan pala yung taba. Taba na ano? La, what happened to you? Yung kinain niya ah. What happened? Uy! What happened? Uy! So, Anong nangyari? Gusto niyo tubig, Marco? May naman tubig. Ay, hindi. Inubo. hindi mo bulang. Maarte ah. Maarte ka ah. Hindi namin niya yata yung palaribo. Ang lalakap niya. Ay, hindi. Yung tambal siguro. So, namin mo kong pinakain. Oh my God. May kuto. Saan na? Yan o. Yan o.
Female, ah. Diyan, ah. Patay na, ah. Patay na. Bale, mamaya paliguan. Liligo siya mamaya. Hello? Titan! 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 Behave siya. Very good boy. Very good boy. Masyadong pino ang balahimbal nito kaya nagkakatibugol na Happy rin. pa kasi. Mhm. Bata pa. Ganun talaga lahi yata nito, mapino yung balahibo. Tapos magkakaroon ng ano. Happy pa. Mhm. Uy, handa na. Nagugulat siya. Hindi makuha sa isang lupit, ha. Hindi timel na kapag siya. Ilapit na naman yung sa akin kunti dito. May nahihirapan na ako. Matras ka naman. Yan, paigayin mo mag-a. Paigayin mo siya. Kunting tiis lahat magagandaan. Popogi ka na, popogi na. Balat. Popogi na si Titan. Look at me, Titan. Titan. Basta magupit. Hawa ka na. Steady mo, magupit yung skin mo. Gandahan. Magupit. Ha, Titan. Kinalbo na si Titan. Kinalbo ang puwit. Sino niya? Pati tenga niya nakalbo. Kasi, Kalboy din natin yan para malinisan. Kasi mawala na yung amoy niya, dumidikit dito. Ha? okay na, malapit nang matapos. Antok ka na? Iinom pa siyang vitamins. Painumin natin ito. Oo, matulog na kaya, mag-uwi na yan. Lalakas na si Titan. Kalbo na siya pero Ito, much nakakatiyan better. siya rito. Ganyan po, nakakatiyan siya. Oh. Ay, Makati. Tamo? Makati yan eh. Lagi niyang kinakamot yan. Ito, nandito yung mga nagtibugol kasi. Ituloy natin lahat yung mga gudgod mo. Nagugulat siya. Ano gusto niya? Nagugulat siya. Kati eh. Dahan-dahan na. Uy. Titan. Okay, nagtiman lang. Ayun. Nakalutiman na kaya. Nako, may kuto ka. Nako, may kuto siya. May kuto siya. Nako, na yan. Nagtago pala dyan sa singit.
Sa singit, ayun oh, tumatakbo yung timel niya Dalawa oh. pa, oh. Yung puto oh. Mm. May mga ticks siya guys. Pwede na tayong mag-apply sa veterinary nito. Apply tayo ng grooming. Apply tayo kahit nakakupit lang ng tuta doon. Para may trabaho. Wala palang nagpapaligo dito. Nagkap-kap na oh. Eh ano nga sahan mo? Kaya Diyan sa pala- kalsada, nakadampot yan. Eh sino nga ala doon sa kalsada? Pati bird niya, merong ano, kuto. Lahat oh. Talagang nalinis na siya. Nakalbo na yung layon. At least ano na siya. Hindi na siya gaano ano. At saka noong dumating ito dito sa bahay, marami siyang yung hindi naman dugo, yung nagli-liquid dito sa side niya, diyan sa may kalbo niya. Nawala na. Nakakadiri yun noon, di ba? Hmm. Ngayon eh wala na. Yes, gumaling na. Ang dami ng puto. Oh. Konti na lang ang hintayin at maging gwapo-gwapo ka na at maging pogi-pogi-pogi na yan. Kain pa lang siya. Hmm. Pogi-pogi na yan si Titan. No? Ang daming puto. Hmm. Maging pogi-pogi na yan si Titan. Nawala na pati kuto, nahingutuan na. Hmm. Tanggal lahat ang kuto. Yes. Mamaya maliligo na. Ang daming puto dyan oh. Tatago oh. Mhm. Kailan kalboy natin yung Kaya paa pala niya. nangangatid. Ayun. Daming kuto. Daming kuto mo. Sige. Okay. Yan na. Magpapalit na yung balahibo nun mo ng healthy. At clean. Clean fur na. Hindi na ganyan, ha? Okay? Okay? Sa sunod, i-rice, blow trough na lang kita para mas madali. Ano yun? Parang yung kambing nakakatayin, mag-blowtorch daw. Para malinis na gudaan. Uy, kawawa naman si Titan, i-blowtorch na. Pati kuto, ano na. Uy, nakakatakot naman yan, Titan. Titan! Titan! Ano, wapo ka na? Wapo-wapo na yan. Uy, wapo-wapo na yan. Okay na. Para ng lion yun siya. Ganyan yung lion pag tumatanda eh. Kalbo yung kanyang buntoy bandang puwet. Ala. Patingin. Ano? Ala, may kuto. Yee. Ang kati. Ang kati ng kuto na yan. Ganda na. Para ng kupa si ano? Para kang yung kinakatay na tupa Ano? Titan? Wapo na si Titan. Gandang lubot kasi dyan. Ito sabi yung mga ano. Ito pa, hindi pa na ano. Nagsasawa na siya.
Tulugin mo muna Marco. Daming kotse dyan eh. Huh? Para siyang monkey, Marco. No? Monkey dog. It's a monkey dog. You're so fluffy. Kulit. Ay, may pa niya siya. Nalagay. Kailangan i-clear natin ito dahil dyan ito sa Uy. Kulang pa yung pangapaan yun. Hindi kita yung daming kabkab kaya nagana na natin siya. Nawala yung amoy niya. Malinis na siya. Yung kuto na matay na oh. Doon. Wala na siyang kabkab oh. Maganda na oh. Ayan, para mabango. Totally mawala na lahat. Wala ka ng kuto. Walang wala na. Zero. As in, zero na. Okay na. Mabango ka na. No? Lahat. Lagyan natin ito. Para hindi ka nakapitan, ha? Ayan. Ito pa. Ayan. Ito pa. Very mabango na siya. Very mabango na siya. Okay na. Tulog ka na ha. Okay. Okay na siya. Wow! Bagong pulbos. Bango-bango. Bagong ligo. Bagong pulbos. Bagong gupit. Wow! Let's go na. Tulog ka na.